ng train. Nag-trail namin, nag-trail. Sabi kayo ni trail na pag-bisa rin nagka-Thailand. Grabe ka bukid. Ganyan. Dalan eh. Uy, kaya laban lang tao. Body na mo. Laban lang kita. Uy, wala ka. Unong sa kadyat ka itong kuanan. Johan. Sa. Ito may o katunga bukid. Ay, isa. Tunga bukid. Ay, akong izoma. Diya, may musaka. Sus. Guide, Lord. Hina. Uy, kay among body. Abok diri. Ikan medan tuon. Laban lang, gamay na lang. Ito, di ba ba itong daging bato ba? Nahawan lagi din. Diba? Nahawan lagi mga bato-bato. Dito pa dito ibabaw. Sinting gitu ke video gitu. Ay kini no, mo ni pison ba? Ba? Ha? Ha? Road roller. Pison na siya?
Bison. Dito ra nag-video si Inteng diri wala. Oh. Kasi dili dapat nga bulutan. Kamas-kamas wala mo paspasan. Basa ni nga. Kamas-kamas. Dari dandok mungkin. Kamas mo bitaw. Ha? Uy. Yang gikuanan. Makan. Harusan. Ay, malbal. Ay, batu deh. Okay. Ayaw pong isa kay munat ko. Ay, sagpog ni daw. Tro. Ayaw kay munat ko, munat. Ay. Up. Boy. Munaog ko deh. Ayaw. Asa kay duwagan ako. Dili daplin ka di o. Kamurag dili kay kuan diri. Bago mo guning butang o. Dili pa o. Kas. Na nati urok na sad mi o. Dili pikas o. Tuyok. Butangan ba? Daan na to? Uy, sa among body. Uy. Laban lang ba di? Ilang promise ba di last na gini nga saka dere. Kita mo balik ka na yung lugar. Nanami sa lasang guys.
itong sa kaon kay ba? Abang na isa. Itong dagog ba to? Ha? Bato di. Oh, yung gibuhi siya sa kuhan. Nalimit. Ay, kaluwi sa body. Abot na magurta. Ano? Wala lagi sila dari. Yun na doon lang. Nagkuhan sa Yang ulit sa palugatan ito. Yang kuhan. Magtao kung may TikTok. Yang injector naman. Battery. Oh, yung mana rin kuha. Lampot namin na. Give me. Hello, itaon kayo mong body. Buti na lang lumalaban siya. Hello, kayo mong body. Ano ang area? Trabaho nila. Sabi. Ano ba ba, sir? Oh, wala ang kuano. Sabi niya na mo, itungtong namin sa bukid. Teng, uyas ko pagka dito. Tuwid yun kayo, pastilan. Narito lang banghas. Oh, kaawara ko doon. Naman na namin sa bukid, gatungtong. De? Krudo tong gagas? Dito na senaryo, nag-testing na kami, nagpaandar, nag-bleed kami niyan. Pinalabas namin yung crudo sa fuel lines na injector. So yan, papaandaran natin para malaman natin kung anong sira nito ng makina. Kasi yung concern nila is low power at maingay daw yung makina. Kaya yon, binalik ko yung injector na isa dahil pina-inject ko yan lahat ng injector kung may kumpleto ba yung butas. So yan, paandaran natin. Sa injector? Ridondo muna para labas ang lahat. Ayan, lumabas na yan lahat. So sirado natin lahat mga fuel lines para mapaandar natin at mapakinggan yung makina kung anong nangyari sa kanya. So yan, iniigpitan namin yung mga fuel lines niyan para malaman natin kung anong problema nito. Sobra pang layo, sobrang tirik ng daan, biyaheng langit. So ayan, higpit na lahat. Pagkatapos paandaran natin, pakinggan natin yung andar. So
Yan, lagyan mo natin yung hose. Piksan ko diri day. Lagyan natin yung hose sa tubig ng return. Ang ganda ng upper hose nila. Di na ko Ang taas ng hose na ginamit. Hindi na. Yan. Lagyan mo natin ng tubig kasi walang tubig. Locking. Lagyan muna natin bago pandarin Locking. para Nak ba nak? smooth ang galawans natin dyan mga kabulingit. Yung ano injector magikon na lagi pa ng injector ko nun. Para O di na dito natin malalaman kung anong sira. mo na imong kuan. Dito tayo sa ano bukid nito. Bukid na bukid. Pisik ng tubig. So yan, start tayo. Start. This is the moment of truth. So yan. Start. Yan. Ganda na yan. Ganda yan. Kita nyo sa pirang usok. May puti. At saka medyo bluish yung usok din niya. Yan na scenario ngayon. Yan. Scenario na yan. Buksan ko yung injector. Pag open ko, hindi mawala yung ingay ang makina. Nagutok. Kaya pinatay ko na lang. Tutok sa lalo. Kasi nagdesisyon ako na Wait na. knocking itong Hindi mo na makina. sa ubos ila di na. Kaya Nya na ko na. open naman yung baba. Ito na. Dito kami sa baba. Para matingnan namin kung saan siya nagnanacking. Saan siya nagnanacking. Para malaman natin. Yan, bukas na yan. Tanggal lahat ng mga bolt. At saka sa pagbukas ko niyan, may hindi binalik na piyesa. Kaya medyo yung suction ng oil pump hindi makahigop ng maayos dahil nakalapat yung suction sa crankcase niya. Yan, pinukpok ko yan kasi matigas. Ay, sorry. Inuubo ako galing doon. Inuubo ko dahil sobrang lamig doon. Tsaka init at lamig, kaya inubo at sipo na kami. Ayan, may nakita kami dyan sa loob, durog na bearing. Yan o, mga durog yan na bearing. Durog na bearing yan, kaya pala maingay yung makina. Hindi yung sabi nila nung una sa akin na concern is low power knocking. Yan, sakit ng makina. Under ko para mapatunayan kung anong sira talaga ng makina. So ayan, binuksan namin yung ilalim. Kita namin yung mga bearing na nadurog. Tsaka yung nitong senaryo nito, ang nasira na bearing is number 3. Number 3 na connecting rod bearing yung nasira. Tsaka yung plate, may plate ito. May plate dyan nakalagay bago yung crankcase. Dahil kaya sinabi ko na kulang yung kinabit sa ilalim. Ito yung Kaya ito ang nangyari sa kanya. Nag-knocking. Kulang yung may plate bago yung crankcase na yan. May plate yan na ang kapal is parang 6mm na kapal na plate. Para yung suction ng oil pump may clearance galing sa crankcase. Sa crankcase may clearance siya para makasigop ng maayos. Kaya yan, wala yon na plate
Kaya ito nangyari sa kanya. Tsaka kulang yung oil. At sa tingin ko mahina talaga yung oil pump. Yung oil pump yung mahina. Kaya hindi na makaayos ng humigop yung oil pump. Bago daw ito in-overhaul, laki daw ng gastos. So, tinawagan ako nito ng customer para mapatingnan. Ato ni tanong. Tingnan natin to. So, ito na. Ito. Tingin muna Tingnan ako sa natin number yung 5. Connecting rod. Mga connecting rod. Number 5 Isa, at number 2 na bearing tatlo, para malaman natin kung 5, 6 yan. saan talaga nagnanaking. Pero nakita ko na. Tingnan natin yung bearing. Number 3. Crankshaft. Number 3 na connecting rod. Kasi malaking trabaho ito. Malaking trabaho talaga. So, yan. Nabaklas ko na yan. Nasa kita na ito ipakita. So, yan. Baklasin muna natin para matingnan natin yung mga bearing. Tingnan muna natin kung ano ang kanyang sitwasyon sa bearing niya. Kasi para ma-report natin sa may-ari. Ayan. Tanggal muna natin yung isa. Fast forward natin yan mamaya para makita nyo yung sira. Yan, tagal muna. Yan yung Nag-knocking ito. bearing niya ng connecting rod. So, kita natin na bearing. mahina yung oil Knocking ito. na pumapasok. Knocking. Kaya malapit na din siya masunog. Malapit na din madurog. Pero kunti na lang. At saka may Pulang-pula. piyesa dito na hindi binalik. Bago pa to daw na overhaul. May piyesa nga hindi binalik. Kaya sabi ko sa sarili ko na maganda na yung pag-overhaul pero yung oil pump hindi pinalitan. Siya, Doc, ito yung naghigop ng ulit. At meron lang isang piyesa talaga na walang hindi kinabit. Pag nakalapat Dahil may mekaniko daw ito dyan. Hindi naman sa sinisiraan ko siya. May mekaniko na kausap ako niyan. Sabi niya, yung plate na kulang, crankcase dito. okay lang daw yun na Tendency, kung wala. wala yung piyesa na Kasi ang purpose kulang, yung doon plate, is yung yung kulang na plate. paggalaw ng Hindi nila makina mabalik. pag Ang nasa nangyayari akyatan, dito, baba, itong suction wala daw yung na purpose. naghihigop ng uwi. Kaya sabi ko, Dapat sa dito. bakit walang purpose? Bakit nilagay yan? Wala siyang clearance. Bakit para nilagay yun? ng tama. Para ano Yan lang? ang nangyari Design? dito sa makina. May purpose yon. So, Kasi yung plate na yon, yung dapat sana purpose yung niya doon is yung clearance dapat nitong dito, may clearance dito, may gap yan, may gap. suction. Ito yan. May clear para malagyan siya ng clearance para makahigop ng maayos. Higop ng uwi. Kasi ang tendency kasi kung wala yung plate, yung suction na yan, didikit sa crankcase. Puso ng So, dugo ng makina, mga mahina na siya. yung higupin niya na oil is hindi na masyado malakas ang higop at saka yung mga dumi may higop talaga niya kasi lapat na lapat siya sa crankcase yung suction. Dapat siya may clearance siya. Nangyari May sa clearance siya na 1/4 amo. 1/4 Titingnan namin yung sa bearing inches, Dok, 1/4 siya ang clearance malaman natin kung saan siya para naglalaki. makasigop ng maayos Kung saan yung siya suction papunta sa Kasi dalawa ito. well pump Conrad, at sa mga well tinanggal passage ko din. ngayon, Conrad. Makadistribute siya, Itong dalawang makadistribute. bolt, ito yung Pero main bearing. ito na scenario ito is Titingnan mahina natin na talaga yung well pump. Titingin Hindi lang natin nila dyan pinalitan. kung may sira ba Kaya yung bearing. nagdesisyon Pero, ako na ibaba ito. Kakalasin pa rin Baba ang itong makina kasi hindi Dahil to general overhaul pwede ito. na General ganito lang Hindi to isini madala overhaul lang.
ano lang. Malaking gastusin to. Kailangan machine shop. Kaya, May machine shop. yan, Daming procedure. durog na durog yung mga bearing. Malaking gastos to. Durog na durog yan na. Titingnan muna namin. Kinabukasan, pagkatapos naming tumingin sa Hindi na ilalim, siguro. Knocking man eh. sinabihan ko yung may-ari. Nag-report ako sa kanya kung ano ang sitwasyon ng kanyang makina. Ang biring. Kinaon. Sinabi ko lahat Yan. Nakapoy pisa. para malaman niya ang sitwasyon. Para Kaya yun lang. tayo pisa. Biyaan ko. Halbal. Bye. Kira mo barko sa Ah, man nag-exit.